Narito pong muli si Nurse Dodong at nagsasabing magandang araw po sa inyong lahat. May nag-request po sa akin na talakayin po natin ang paghilik. Ang paghilik po or snoring ay nangyayari kapag may pagbara po o pagkipot sa daluyan ng hangin habang tayo po ay natutulog. Kaya nagbabibrate po ang mga tissues sa ating lalamunan. Narito po ang mga karaniwang dahilan. Una po, pag-relax ng mga kalamnan habang tayo po ay natutulog. Kapag mahimbing po ang tulog, nagre-relax po ang muscles sa lalamunan at dila. Kung sobra ang pag-relax, pwedeng bahagyang bumara ang daanan po ng hangin. Pangalawa po, baradong ilong o may sipon. Ang allergy, sinusitis o trangkaso ay nagdudulot ng baradong ilong kaya napipilitang huminga sa bibig. Mas malamang po na siya ay maghilik. Pangwalo po ay ang obesity o katabaan o labis na timbang. Ang taba po sa liig ay pwedeng magpaliit ng airway kaya mas madali pong magkaroon ng vibration, yung pong snoring. Pang-apat, position po natin sa pagtulog. Ang pagtulog po na lying on your back ay nagdudulot ng pag-atras ng dila o soft palate na nagbabara sa daanan ng hangin. Panglima po, pag-inom ng alak o pampatulog, nakakapag-relax ng sobra sa throat muscles, dahilan po para humina ang airflow at magkaroon ng paghilik. Pang-anim po, structure ng ilong at lalamunan. Halimbawa po nito ay yung mga may deviated septum, maliit na ilong o nasal passages, mga malalaking tonsils, o kaya ay mahabang soft palate. Pangpito po ay ang sleep apnea. Kung ang paghilik ay sobrang lakas, pahinto-hinto, o may kasamang paghinto ng paghinga, posibleng mayroon kang obstructive sleep apnea. Ito po ay dapat ipasuri dahil maaaring makaapekto po ito sa puso ninyo at kalusugan. Narito po ang karaniwang treatments o paraan para mabawasan o maalis ang paghilik at ito po ay depende sa sanhi. Ito po ay general information lamang po at hindi po kapalit ng personal na konsultasyon. Ano po ba ang mga home remedies o kaya mga lifestyle changes? Una po, magbawas po kayo ng timbang kahit mga 5 hanggang 10% ng weight loss. Ay malaki na po ang nababawas sa paghilik dahil po lumuluwag ang ating airway. Pangalawa po, baguhin po ang posisyon sa pagtulog. Pinakamadalas ang hilik ay iyong nakalaying on your back kang matulog. Subukan mo ang pagtulog na nakatagilid, yung side sleeping. Pangatlo, gamot o treatment para sa baradong ilong. Ito po ay yung mga saline nasal spray, steam inhalation, allergic medication kung may allergy. Kapag maluwag ang ilong, mas kaunti po ang hilik. O kaya pang-apat, humidifier. Kung tuyo po ang hangin sa kwarto, pwede nitong bawasan ang irritation sa lalamunan. Iano po ang mga devices na pwede natin gamitin? Una po rito, meron po tayong mga nasal strips o nasal dilators. Nakakatulong po itong magbukas ng ilong para mas maluwag po ang airflow. Pangalawa po, anti-snoring mouthpiece. Ito po yung mandibular advancement device. Isinusulong po nito ng kaunti ang panga para hindi po humarang ang dila. Karaniwan po itong nirereseta ng mga dentista na may training sa sleep medicines. Kailan naman po dapat tayo magpatingin sa doktor? Kung meron po tayong mga simptomas ng sleep apnea, ito po yung malakas at sunod-sunod na paghilik, pahinto-hinto ang hilik o may paghinto ng paghinga, palaging inaantok sa araw, meron pong pagsakit ng ulo pagkagising, at meron pong irregular na tibok ng puso sa gabi.
Kaya yan po ang dapat nating tingnan sa ating katawan. At tayo po ay magpakonsulta sa doktor at sabihin po natin ito sa kanila. Ang tanong po masama po ba ang maghilik? Abangan po natin sa susunod na talakayan. Mas maganda kung tayo may kaalaman. Kung may gusto po kayong pag-usapan, comment, like, at i-share po natin ito. At pakitangkilikin na rin po natin ang aking YouTube channel at TikTok account, Nurse Dodong. Ito po si Nurse Dodong at muli maraming salamat po sa suporta.